importante. Talagang <laughs> Pilipinas talaga. But, but, but we also have to talk about opposition. So a couple of opposition folks are running for, for key positions. One of the fights is Caloocan City. Mark, let's, let me start with you. So you, you should know a little bit about also this LGU politics there. Can you tell me about... I mean, okay, let's just say it for what it is. Ang hirap na to, di ba? Para mas madali pa maging senador kaysa yung labanan mo yung mga entrenched families, di ba? Grabe. Oh, talaga ano, talaga nakita naman sa history naman na hindi ganun basta-basta natatanggal itong mga mga dynasty sa mga lalo na sa mga malalaking lugar katulad ng Caloocan and din sa mga ibang I hey, mean, Vico Soto was kind of an exception. Pero yun nga. Oh. That's that's the ano nga. Pero it's possible. Yun yung punto. It's possible. We saw it with Vico Soto, we saw it with mga ilang ilang lugar din. And yun yung ang advantage of course ni Sunny Trillanes going in is yung uh, name recall hindi na niya kailangang magpakilala sa mga mga pag-ikot niya kasi kilala na sa ng lahat ng tao pag bababa siya sa isang barangay uh, mag, uh, mag hello siya mag uh, koko, mag uh, siya sa mga tao maraming nagpapa-picture maraming uh, uh, excited na dumating siya kasi excited sila na may uh, dumarating na for, former senator do sa lugar nila so ayun so is trying to uh, do a bicosoto dito sa Luokan And uh, ganun din, yung parang sa tagig din, yung mga uh, ayaw na din sa malapitan, yung mga galit na gali din sa malapitan is also uh, building a coalition around dito kay uh, Trillanes. So of course may kasama din diyan of course merong mga pinks din may nakakasama din ng mga pinks tapos may nakakasama din ng mga mga loyalista din yung iba kasi uh, itong sila yung kanya mga kalaban eh, medyo identified sa sa Duterte. So, ayan, it's, uh, it's going to be a tough fight pero, um, it's slowly gaining momentum naman. Kaya, yun naman ng ano. At palaban, palaban itong si ano, itong si, uh, Senator Talianes. Kung mga malalaking ano nga, hindi umatras eh. So, of course, syempre, kasama na dyan. Ito eh, for, for example, yung sa flood na lang. So, yung mga issues about sa gano'n. So, ang daming mga problema sa kaloho na, na, parang binubunyag niya ngayon. And, uh, yun yung kanyang mga ah uh, kumakikonsulta sa mga tao doon. Pero ganoon din sa sa malapitan side, nandoon yung ano eh Echeveri, yung dating mayor. Uh, tapos ah uh, tapos sa uh, artistjo. Uh, may artistjo din sila. Tapos sa side naman ni ni uh, uh, malonso Malonzo, may Malonzo naman doon. So, so 'yun yung mga 'yun yung mga exciting na nangyayari doon sa kalookan. And 'yun, uh, eh, ganyan naman talaga maganda strategy for ano you know, for, for perkins na pati sa LGU din eh pas pasukin na din. At uh, magkaroon din ng mga lugar kung saan din con show yeah, this yung fight, kanila. Fight the good fight. Yeah, that's very important. Uh Sir Ronald, what is your understanding of the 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 Trillanes ball game here? Because Trillanes while he's fighting this LGU politics, he's still also trying to position himself as a kind of a de facto one of the key leaders of the opposition or at least as key strategists for the opposition right although you know it seems that his his ideas have not been fully appreciated by by other opposition leader well uh una uh, yung sa kalookan tama yung sabi ni mark tuloy na tuloy na si trillanes doon sa lokal. yung may bagong uh, may bagong twist lang dyan, dahil dati kasi ay uh, magkasama sila ni aygay arice mukang uh, baka hindi na sila ganun magkasama at uh, si Trillanes ay nag-member ng Action Demokratiko at mukhang si Egay naman ay paalis naman ng Action Demokratiko. no? Kaya may ganung bagong twist dyan sa kalookan. Uh, tungkol naman dun sa uh, effort ni Trillanes na imbitahin yung oposisyon na makipag-tactical sa administrasyon ay uh, mukhang uh, na-shoot down yan ng tatlong Maria pero ang uh, sinasabi ni Sunny ay open naman yung uh, ilang kandidato no ng uh, ng Pink. Hindi ko sinabing liberal dahil isa lang naman yung liberal doon no? uh, Tatlo yung uh, at the very least tatakbo at baka madagdagan pa. So, ang sa paliwanag ni Sani ay uh, nag-groundwork naman niya at meron namang mga positibong mga mga pagtingin yung both sides. Open naman yung administrasyon at open din yung ilang kandidato. Pero dahil na shutdown down nung tatlong Maria na de facto uh, leadership ng opposition ay mukhang for now it's in limbo. It's in limbo, no? Uh, unless sambot dahil meron pa namang 3 months bago yung filing of candidacy at uh, pero tingin ko 1 month na lang bago i-finalize ng administration yung kanilang slate so meron pang maliit na window at the very least 1 month para uh, kung sakali kung babaw, babawiin ng uh, administration ng uh, ng uh, Pink Lawan yung kanilang decision na wag makipagtactical ang sabi kasi ni Sani pwede naman kasing i adapt Pwede namang bakante yung isang slot o yung isang uh, isang uh, isang uh, lugar doon sa slate tapos i-adapt yung uh, isang pink na hindi kinakailangang sumama sa kampanya. Ibig sabihin adapted siya like yung nangyari nung 2022. May mga adapted. Halimbawa si Leni, inadapt si Joel Villanueva, inadapt si Mig Subiri, perhaps, uh, isa pa inadapt kahit hindi siya kasama ng Jesus Jesus she's oh, binay Jesus no? may, may binay pa pero pa rin. oh may inadapt in sila na apat no so ang parang ganoon yung sinasabi ni Sunny na pwedeng maging framework para yung mga dati ng mga away ay hindi naman kinakailangang i-resolve before joining or tactically joining each other no so yun yung yun yung nag-unfold pero for now ay yan ay tinanggihan na nung uh, official leadership nung uh, pink yellow group Um, Pag-usapan natin ng QC because this is the biggest city, of course, and hindi lang dahil na galing tayo dyan. Um, what's happening with the QC fight? And isn't the current mayor of si Joy becoming increasing a national figure? Don't you think na Joy Belmonte could be also potentially one of the leaders at the national level? Even leader of opposition. Medyo mabangong-bangong siya, no? and she has shown enough pragmatism and and dexterity throughout the Duterte years she not only survived she almost thrived no i Is, doubt kung kasama yeah. siya sa opposition no i doubt kung kasama malapit siya sa administration uh, for a while malapit din siya kay sara no Uh, at sa uh, sa ngayon malapit siya sa administrasyon at, uh, baka, pero mabango rin siya sa LGBT community, uh -huh. mabango rin siya sa liberal media, di ba parang medyo magaling pero, siya she's, pero for now, hindi siya lumalabas sa survey for the senate no? Uh, dahil mukhang kahit siya, hindi naman niya kinoconsider. May lumalabas na may nagtutulak para sa isang tulpo na tumakbo sa Quezon City, pero hindi interesado yung tulpo, lalo na yung tulpo na yon ay in, pa naman nasa top nasa top sa Senate race no so hindi 'yung mangyayari uh, oh. bagamat so, pero nga si Ben Tulfo meron sasuggest na isa sa Tulfo ay tumakbo sa Quezon City mukhang walang interesado sa mga Tulfo kaya but, but, uh, okay. Uh, okay yung tayo yung Senate but, uh, ngay ngayong 2025 parang walang mabigat na ano eh na makakalaban si Mayora Joy for ano eh for mayor eh. Sa vice mayor baka eh. Baka may may mga hindi ko pa, may mga naririnig rin eh. Pero 2028 doon talaga magkaka-free for all. Doon talaga ang doon na maglalabasan talaga lahat. For the good. ah uh, lahat ng mga lahat ng mga of course nandiyan yung si dating mayor uh, Bistek. Nandiyan. Dating tumakbo si Mike Defensor. Tapos si uh, yung mga bagong congressman kahit si Arjo Ataide, his name is being floated yung Tulfo, doon din papasok. Of course, yung current vice mayor, si Gian Soto, he will, he will try na to, ano, to go up na from vice mayor to mayor. So, tapos ang dami pang mga ibang pangalan. So, sa 2020, talaga magiging 3 for all. Ang tanong dyan siguro kay Joy is kung aalis ba siya sa ano? Aalis ba siya sa Quezon City sa 2020 Or will she just uh, go for a Congress position? Uh, yeah. o susubukan niya magsenado na baka mapunta sa kalaban yung Quezon City. Tapos idagdag mo pa yung si uh, kung paano kung isang Belmonte pa yung i-push nila. Kung si uh, ko din si Kit Belmonte. Right. His name is also being floated na. So sa 2028 talaga mag magiging magulo at ano, talagang rambulan talaga sa Quezon so City. Do you think uh, 2025 will be the lull before the storm of 2028 in the, in QC, the biggest city of course? uh in the country uh, there's a reason why we want to discuss it last part uh, uh, mark i wanna balikan kita, 'di ba yung idea ng party list you have been pushing for this very hard ronald has been skeptical of this but mukhang your argument one attorney gamboa mukhang nagkakonsider na ng party list yung ibang opposition 'di ba oh Hindi, ako naman kasi ano eh gusto ko naman na ano na merong mga genuine opposition sa sa congress mas dumami pa para to check you to fiscalize and check and balance sa ano check and balance sa kongreso hindi naman yung puro yes man lang sa kung sinasabi nung ano kung sinasabi nung mga nung majority doon so uh, maganda yung balita na na-aproban dito sa liberal so i think yung tama ba yung names sila sila Bagilat, si Leila and si Erin yung tatlo yung tatlo ba yung magiging nominee um, Mukhang si Leila hindi Ah, si Leila hindi okay so si si Bagilat and si Erin ang 1 and 2 siguro kung wala si hila So yun ang yun ang uh, hopefully ay eh, maging ano maging honest to goodness na opposition uh, pagdating sa kongreso to fiscalize at uh, iano naman yung mga excess nung nung administration. Siyempre, also the, the, same goes din sa sa Akbayan party list, sa Magdalo party list, yung mga party list na expect natin na ano na na hindi hindi basta-basta sasama doon sa ano sa sa majority at hindi hindi ano hindi sasabay sa sa kung ano lang yung ano. Hindi magiging typical congressman na naman, 'di ba? At least merong merong yung mga pinag kumaga ano eh, ang maganda kasi yung kunyari sa mamamayang liberal, uh, they will if they will be elected kunyari by mga yellow or yung mga pink na mga botante. Kumaga ang ang pananagutan nila ay doon sa mga pink na botante. Kung sila ang ikakampanya ni Lenny o kung ano man, ba diba, ang pananagutan nila doon sa mga botante na 'yon. So hopefully yung mga polisiya nila, at yung mga mga yes or no votes nila nakadepende doon sa sa paniwala nung kanilang base. Kung hindi, diba, 'di ba? Problema Ang problema Mark, nagbago na kasi yung landscape ng party list eh. Halos lahat ng local officials may sariling party list. Eh. 'Yun ang problema. Dati, dati wala 'yan. Tapos mga contractor may party list, 'di ba? So, <laughs> nagbago eh. Uh, kaya mismo yung mga mga dating mga tunay na party list katulad ng uh, Bayan Muna, pat katulad ng anak Pawis, pati yan natalo eh, no? Anak Mindanao, Magdalo, di ba? So, yung mga yung mga nagsimula ng party list, sila ngayon yung natatalo. At yung mga new kid on the block na basically mga governors, uh, gumawa sila ng party list para sa kanilang anak, para sa kanilang asawa, Diba? So okay, yun ang nagdo-dominate. Oh, na, eh. Yun ang challenge talaga. Totoo naman. Okay. Guys, by okay. yeah. nice, sorry, sorry, may very important to. Ano niya kay Herbert Bautista? That, happy na siya kay Rufa <laughs> hindi <laughs> na siya tatakbo sa pag- Pahiran for Senator, eh. di ba? Noong 2022. Para siya, ano nag-add bigla si Rufa Gutierrez nung isang araw sa Twitter. Like, what's going on? And then biglang wait bakit si Herbert Bautista? What's going on there? Ano ba talaga? Oh, Tiran for noong 2022, hindi siya pinalad. I was expecting na baka ma-appoint siya or ano, pero wala namang lumabas. So, yung name niya, it's eh, still, ano, it's still oh, ayaw yeah, na eh, sa oh, sa comeback sa QC eh. So, oh. yun pa rin ang tinitignan eh. So, love life, muna, love part, life muna, love life. Parang si si Ronald, love life muna. Tapos 2028, let's go for God. Sir Ronald, last point. Um, to be fair, ha, I mean, Mark was saying we need fiscalizers. Pero anjan naman yung makabayan block sa uh, Congress and bobo sila ng complete slate of their own so that magkakaroon ng, ng, ng eight, one not two three opposition sa yeah. rating na election genuine opposition uh -huh. makabayan opposition which genuine also in its own way, in fairness to them progressive opposition let's call them and third naging opposition dahil hindi binigyan ng position or nawala ng position ang gulo nito i mean what is makabayan up to here disruptive politics? well yung makabayan baka magsama sila with the uh with the laban ng masa nila Leo at saka nila Leo. Uh, alam ko nag-uusap sila. Pero kahit wala pang final. So eh basta ang panila ay uh, a play. Pero kahit ang makabayan kasi humina eh. ba? Diba? Ito yung first time na nawala yung anak pawis, nawala yung bayan muna. Diba? Yeah. Yun yung usual na ang natira ay yung Gabriela yung kabataan at saka yung uh, alliance of concerned teachers no pero yung paano so, pa maapektuhan e yung ano yung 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 conviction kay ano kay France no yun pa yung sa kidnapping allegations so, sa oh. Davao yung kidnapping yan. medyo mahaba pa yan dahil isang uh, katutak na motion for reconsideration pa yan. Okay. So, so, so uh, uh, pa yan ng election. Apo, uh, oh, oh, tapos aakyat ah, pa yan sa Supreme Court. Na yan. Tapos pwede pa yan umakyat sa Supreme Court. So medyo matagal pa yan. Okay. Uh, may ganyang kaso rin dati si Risa eh. Dahil yung uh, witness dong kay Kian De Los Santos, kinukop nila eh. Dahil kinukuha ng mga pulis. So kinasu kinasuhan siya ng uh, DOJ ng uh, kidnapping. No? Si Aguirre. At saka nakuha nila yung ilang mga magulang para suportahan yung kaso. Pero wala naman nangyari. Parang ganun din yung dito kila Juan. Kila Franz Castro at saka kay Campo. Harassment ng harassment ng anak ito ng no, mga lumad eh, ng no, mga indigenous Pilipinos, no? Na ang problema, yung mga magulang ay sumama do sa kaso against kila Satur. Dahil at dahil ito ay mga minors, no? Ay uh, nag nagprosper yung kaso. Pero mahaba pa yan. All right, mahaba pa yan. Kaya mahabang usapan yan. Paligan natin in the near future. Thank you so much again for this latest episode post bagyo no? so, Sobrang mahal na mahal natin itong uh, Ah, uh, this natin matagal natin pinag almost every week. Thank you so much again, guys, for this fantastic discussion and looking I'll forward to I'll catching up. And no. uh, please stay safe and uh, dry. Salamat po. God bless. Thank you so much, guys. Okay, guys, ato na pag natin ang pinaka exciting na parts. Um, just as we discussed, dito sa tres marias na natin episode natin. Uh, um, well, the senate race is really hard, and it looks like some people are saying. baka better na lang just go for LGU and Isko Moreno was seen you know, not long ago someone who would be almost shoe-in for a senate position looks like he is uh, vying for a return to Manila at the same time may mga ibang bardagulan din nangyari sa LGU level pag-usapan natin yan. Let's go straight first to Attorney Mark Gamboa. You know a lot about this. In fact, because of Isco, we got to know each other. When I interviewed him, you reached out. And the rest is history. Si Ronald din may, ma may pagkaganon on the side. So, dati, suplado so, yan si Ronald. Di ako pinapansin kasi junior, junior lang ako. Tapos mami, pinansin niya ako. Tapos, sige na nga, pinagbigyan. Ngayon, siya na yung sumika. Di na tayo pinapansin. Ganun talaga mundo. Bilog ang mundo. <laughs> Bago natin kausapin si Shogun. <laughs> Uh, <laughs> future DPWH secretary, DILG, future ex-senator. Mark, so what happened? Ito na, final na ito, no? Isko is running for mayor na in Manila. Hindi mo oh, magtabihan? Magulo talaga. Magulo. Uh, mainit. And uh, the right word is madrama. Eh, madrama. Kasi coming from uh, 2022, where Isko's party, uh, with Han Hanila kuna as mayor, you'll serve as vice mayor, Uh, lahat ng nanalo, 36 councilors, anim na congressman, puro sa side nila. Eh, puro sa puro friendly kay mayor, pu puro ano kay isko. So coming from total majority sa buong siyudad, ngayon eh, nahati bigla, nahati. Uh, I think the count now is yung 38 na councilors, 16, 22. Na, na, nasa ganun, 16 yung kay, sumama na kay Yorme, 22 yung naiwan niya oh, kay Mayor. Medyo close, uh, yan, Mayor, bro. Medyo close na split yan. That's a close. Oo eh. So, tapos ang dami ng agawan na ang dami ng ano. Pero ang, ang pinaka-interesting dito, kasi yung dalawa, si uh, Mayor Lacuna at si Isko, parang magkapatid talaga. In fact, kahit nung, nung Monday, nung Tuesday, nandun ako sa parang lunch ni Isko for barangay officials, it's always ate. Hanggang ngayon, ate pa rin yung tawag niya. Yung anggal niya request ng mga barangay official, ito yung na sinabi. Ang hiling ko lang sa inyo, kung kaya naman, wag sana kayong magsalita ng kahit na anong masakit tungkol kay ate. Yun yung kanya. And since he was sincere on saying that, kasi parang magkapatid talaga yung turing nila. Kasi Isko Moreno, uh, ang talagang nag-guide sa kanya, ang nag-mentor sa kanya sa political career, was former Vice Mayor Dani Lacuna, yung tatay ni ni uh, current uh, mayor. So yun talaga ang nag-guide kay Isko, na artista, high school graduate, sa konseho, walang alam. So yun ang nag-mentor sa kanya. Nung tumakbo siyang mayor, si Lacuna, si Dani Lacuna, si Isko yung ginawang vice mayor. Doon nanalo si Isko na vice mayor so ang in, uh, parang in return ang naging suporta ni Isko uh, nung siya ay umakyat na sa presidente, he talagang he muscle this, kumbaga talagang ginamit niya yung kanyang political capital sa Manila para uh, as election wala halos na kalaban si Hani na malaking pangalan ng mga apoy sa Manila. He was able to unify everyone because everyone was uh, na ano ano kay Isko eh kasi at that time talagang ano eh height ng kanyang popularity eh. So he was able to uh, create a easy uh, path for uh mga sa Manila. So ngayon ngayong ngayong uh isko uh, parang started uh, thinking about the possibility of going back to Manila doon parang nag ano na doon nag hardline na yung ibang mga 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 loyalista kay Mayora. So doon na doon na kasi ano eh ang ito, ang nahirapan din ako magsalita actually kasi kaibigan ko lahat sila eh. Kaibigan ko on both. So, sobrang side eh. nahirapan ka pati internet mo nahirapan na rin. pati Ayun, internet eh, pati internet mo internet na na nahirapan. Na, Nagde-drama na rin yung internet. Mark, wag mo itigay sa kanya. Gumagana niyo. Oh, bro. sorry, sorry. Eh hindi eh So so parang there was uh, merong uh, dissatisfaction na nangyayari sa mga barangay sa ground. So there were calls for uh, Isko to come back as mayor. Kaso nung nung nag-uusap na ayaw nang mag-give way nung si Mayora uh, hanggang sa nangyari na nga ngayon na uh, face to face na magkakaharap na yung dalawa. Magkaharap oh, na yung dalawa Mark, sorry, <laughs> yung sa Manila. sorry sorry bro, medyo nagda-drama sa <laughs> Sir Ronald, okay okay Ito si Mark, sorry, I know question is intention Magandang, no no, it's not your fault bro I, I, I think na drama din Sir sa Ronald, may kapatid ba talaga sa politika? Pwede mo sabihin yung take mo dyan, Sir Ronald? <laughs> <laughs> well, yung may nakausap akong politiko diyan sa Manila, ang sabi niya, uh, siya nasa campus siya ni Mayor Lacuna at uh, tinanong ko siya, nag-usap na ba si Isko at si Mayor? Sabi niya, hindi, nag-picture taking lang sa lamesa. Pero they never talk. Hindi nila pinag-usapan. Yun ang sabi niya. No? At mukang uh, mukhang sila ay mag-resign na sa aksyon demokratiko. Silang dalawa or yung mga kampo ni Lacuna dahil members sila ng Action Demokratiko. eh no so resign na raw sila at lili hindi pa malinaw kung saan partido sila lilipat yung Ascenso Manilenyo, yun yung may iwan Isco, oh. it's go it's Ascenso Manilenyo for the longest time dahil kay Danny Lacuna eh kasi partido yun ni nung tatay eh. so hmm. mukhang yun ang may iwan kay Mayora Asen Asenso Ascenso Manilenyo, local party si Isko Moreno naman president ng Action Demokratiko national party baka yun na din yung dadalin ng mga sasama sa kanya so pero kailangan nila pero kailangan nila lang national party para makakuha sila ng suporta sa national yun ya yun yung iniisip nila na mag-aalay sila sa isang national party na kasama sa BBM uh, camp para meron silang makuhang pabuya mula roon no oh. Dahil kung Kaya, nga, yun ang uh, ano, ano eh kanina katama niya si Hmm. Sa kanila lang, sila lang mag raise ng fans nila. So naghahanap sila ng pagbibigay sa kanila ng pondo sa national den so, Uh, Mark, anyway, you... tanong ko lang sa iyo. Oh, oh. <laughs> <laughs> pero pero Big R, meron pa magagandang labanan ah sa Makati. Oh, Dan si Bina. Hey, siguro wait, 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 pa, wait, wait. Pa, Next uh? pa tayo. Mar maraming ng LG, maraming barda goals. Pero Mark, tanong ko lang sa iyo. Oh. <laughs> Bakit ba kasi kailangan tumakbo pa si Isko ngayon? He could wait this out he could go Senate or he could run para wala nang bad blood. He would still be I won't say power behind the throne, but he would still be the kuya of Manila. Hindi ba ganun? I mean, I know Mark sorry, I'm putting you on the spot. Alam ko mo ano 'yun. Mark na Bigton ka pero bro, medyo crazy to eh. We were talking about Amy hmm. Marcos running against uh, uh, the current mayor and Isko backing that mayor and running for Senate. Now it's a totally different ballgame. Mm. Eh, Kanina oh, umaga, magkasama si, ano, ha, si Senadora Amy tsaka si Mayora. So, nagbibigay sila ng Nutriban kanina doon sa evacuation center. oo oh, di diba? no, araw cross. naman, si First, Ay, si first na. Lady yung kasama ni Mayora. Pero syempre, duty sa mayor. Pero, pero am um, ito kasi, ito yung sinasabi nung, subukan ko maging fair, ha? sinasabi nung side ni Mayora, itong si ni Isko, is parang bi biglaan namang bumabalik. Yun ang, yun ang kanilang ano eh, na walang pasabi, na walang Parang Karen, Oh. Ay, ako yan, ako na, ako na. Parang darating. Yun, okay, yun na yung sabi ng kausap ko. Oo. Parang uh, bigla diba, Ronald, business? parang ang dating, again, ang kaibigan natin lahat dito, walang problema. I'm just saying, Mark, I know you're, you're but for me and Ronald, I, I want, hindi ako magtataka na nakaaran yung iba. Parang, ay, sige, ako na, ako na, ako na, dyan. Hindi na ako mag-senate. Parang ganun ang dating, di ba? Ang sinasabi naman nung, sa side ni Isko, nung mga nakakausap ko ng na mga taon niya, is, uh, they they were ano eh kumaga nagpapa-survey and nagpapa they were testing they were, ina nila ang daming gustong tumakbo na mayor sa Manila kasi ang tingin is kayang uh, talunin itong si Mayor Ahani. uh, so, kasi parang vulnerable ka run. na let me take over to protect our legacy that's your line. I that's parang the ganun, thing. No? oh. I see what you're saying kesa mawala sa ating lahat. So, ganun. Kaso, hindi, ang, ang nangyari, nung, nung when it's co declared, yung mga nagbabalak na tatakbong mayor sana, maraming umatras, merong mga umano, may mga umiwas na. Kaso, ang ending, sila ni Mayor Lacuna ang magbabangga. So, yun ang... O, oh, di lalo sila masplit. lahat lalo ito. sila maging vulnerable. I mean, this could end up lose-lose, di ba? Ronald, I mean, what is your read on this uh, big, biggest arc? Kasi... Um, I see the point na bagasin. Cause hindi ba totoo na measure vulnerable na matalaga incumbent. And let's be honest, Manila doesn't have that kind of vibe and dynamism that we saw during ISCO. For everything you can say against Isko, in fairness, we all felt the vibe. You can say it's performative. You can say it's substantive. Pero parang mayo nagstagnate ulit ng Manila or yun yung dating niya So don't you think it makes sense for ISCO to say, okay, let me come in and protect my legacy because after all, I contribute to putting the city on the on, on the map. What is your read on that, uh, Ronald? or maging lalong vulnerable na ngayon kasi split na sila, di kakainin sila ng buhay ng kabila. Sino bang mga kabila ngayon if mag-aaway itong dalawang to? Yung nga tatanong ko kay Mark eh, sino Mark yung mga nagpaplano? Sino yung mga nagbabala? Na baka sakali, kung makita nila mabibiyak sila Kuna at si baka makakita sila ng opportunity para makasingit. No? Oh. O, mga, ang, mga, ang, ang, mga lumalabas na names no, over the last ano, Nanjan of course di mawala wala si Senadora Aimee. uh meron from uh si Congressman Sanber Sosa so Aimee is still in the mix. Ngayon hindi na. Ngayon, na, ngayon hindi di na. Hindi na. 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 Pero even earlier this year meron ng mga ganung talks. Tapos uh, of course ang parating ding nag-uusap yung uh, parating lumalabas si si Naida Angping na currently sa Malacanang. na may, na may ano sa Malacañang tapos meron pang mga ibang uh, few names pa na mga lumalabas na gustong iano gustong itapat kay Mayora. And siguro yun eh, parang meron na mga meron mga nagsasabi na kay Yorme na parang medyo medyo delikado, medyo alanganin kapag hindi pa siya bumalik, hindi pa siya pumasok. So yun ang yun ang nangyari tuloy. Sinubukan mag-usap ng dalawa, nag-meeting yung dalawa, kaso ayaw na talagang umano ng isa. Tapos syempre, meron ding mga, ano diyan meron ding mga kanya-kanya silang may mga nagaano din eh na hindi boss kaya natin 'yan hindi boss ano so may mga may mga idagdag mo pa yung factor na ganun so ano so in in terms of ano in terms of sa tao iba pa rin talaga syempre yung ano i mean medyo biased syempre kasi kay isko ako pero yeah, i understand mark kaya nga sabi oh. ko, at least we're getting the isko oh. perspective from you diba uh, and i don't mean it in a demeaning way at least it gives a oh. perspective kasi si ronald parang kausap niya yung kabila eh yung kalaban hmm. eh. Ronald, hindi oh, hindi kaibigan ko naman na naman na sa, Bila, sa Manila. Si, pero yeah. magiging madram. Ay, ang, ang vice mayor ni Isco Moreno ngayon, si Ali Atienza. So, oh, yeah, yeah. The, the, Atienza, the, atienza oh. na gano'n na ngayon, di ba? Pwede na ba oh, ako sa team ni Atienza, boss? Ma-approve ma ba ako ngayon yung floral ano, team ko floral, ngayon? Sir Ronald, to what degree do you think this is also about the Senate race looking just too competitive? Kasi you would expect Isco would go for a race whereby mas sigurado siya, di ba? Kasi I, I don't think it will look good on him if matalo na naman siya ulit sa isa pang race, di ba? And I think worst case scenario is matalo pa siya dito sa mayor ng Manila and masisisi pa siya for throwing away everything. Ang tingin ko yung decision ni Isco na hindi... ah uh, baka mas attractive ta sa, talaga sa kanila yung mayor. Pero yung isa siguro nakadagdag na hindi siya tumuloy sa Senate, hindi siya shoe-in sa admin sa Senate merong mga merong mga nakausap ako mula dun sa sa administration na parang ang tingin nila kay Isko ay hindi hindi nila makaka teamwork. So may mga reservation katulad ng may mga may reservation kay Ping. Bagaman ay uh, uh mukhang nag-put ng foot down si so, BPM. Tried and tested na siya na Senator.